again, it's James here and welcome back to my channel. So as you can see guys, nag-iba yung setup natin sa likod because we are now in my room! Yes guys, kalilipat ko lang. Then joke guys, katatapos lang ng room transformation natin and kung nababasa niyo naman sa title, di ba? We are going to make this room. Well, actually tapos na siya. Actually, hindi pa talaga siya tapos. Pero, ayun, so, konti na lang talaga yung ilalagay natin dito. Or konti na lang talaga yung kulang dito, like my desk and everything. But, for this video, I would like to invite you na samahan ako para i-transform itong kwartong to na katulad ng nakikita nyo ngayon. So yun guys, if you are following me in my social media like in Instagram, I posted some of the snaps in my stories about my room transformation. Like some clips na pinapakita, yun nga, na may inayos ako dito. And nandun yun sa highlights ko. If hindi nyo pa ako pina-follow, please do follow my Instagram, Twitter. Nasa description box yung link ng lahat ng social medias ko. And then, yun guys, sana ma-enjoy nyo to kasi I enjoyed this a lot sa pagde-decor, sa pamimili, sa paghanap ng ideas like for example Instagram, Pinterest, and YouTube. So yun guys, binuhos ko dito yung lahat ng ideas ko, lahat ng concept na nasa isip ko para maging successful itong room transformation natin. Kaya ayun, sana ma-enjoy nyo to. Pero yun, and nga pala guys, nulungan nga pala ako ng tatay ko para maging successful itong room transformation natin. And yun, please do subscribing in my channel, like this video, and yun, comment lang sa baba if nagustuhan niya rin itong room transformation na ginawa natin. Ayun, so without further ado, let's get into it. So yan guys, ito bali yung magiging room ko. Ito nga pala yung room ng kapatid ko. So katapat niya. Let's go. So yan guys, ito po yung room ko. No? Ayan. So ganito po kaliit. Hindi ba kaliit? Pero ganyan lang talaga kalaki yung room ko. So yan. Yung mga gamit ko. Kasi dito yung mga gamit na nakita ko dito nakatambak na akin. Na yun, i-game ko sila kasi yun, talaga yung mga gamit ko like may coloring materials, yan, coloring pencil, may sketchbook, may magazines, ba't pa yung nagagamit ko? Then ito yung mga DIY crafts, yung mga gamit ko, yan, decoration, yan. Tapos yung printer, and yun, ito yung message namin or yung our dream after 10 years. Yan. Hi, Batos 12. Ayun o. Wait before God, we dream as one. Batos 12. Yan. Oops, ayaw focus. Yan. Retreat 2018. So yan. Yan o, may PS pa. Wait up to 10 years before open. So yan guys. And yun, may TV dito, hindi ko alam kung saan ilalagay ito. Pero baka ilabas ko or gamitin ko. Then yun, ito ibang gamit. So yun. Hey guys, good morning. So for today's agenda, our morning agenda is, ayun, linisin yung mga kalat ulit dun sa kwarto ko. Okay na naman siya, pero yung mga natira kong gamit, so yun, aayusin ko na. And then after that, I think, papasok ko na yung bed frame, yung magiging bed frame ko doon sa loob ng kwarto. And after that, lalagyan ko ng primer coat yung magsisibol kong wall cloth rack kasi nga guys, hindi pwede yung bulky furniture sa loob ng kwarto ko.
So, ibig sabihin, bawal ako mag-cabinet. I mean, hindi naman bawal, pero it's as much as possible, siguro, para sa akin, walang malalaking gamit, as much as possible, walang cabinet or walang malaking furnitures, except sa bed ko, syempre. Pero yun nga, yung bed ko, ginawan ko na siya ng paraan, iniba ko yung bed frame, imbis na yung normal na bed frame. So yun, improvise ako.
as long as you are mine. Look me in the eye. So there you go guys. So dito na yan yung vlog kasi wala na naman kayo mapapanood. Yun. And ayun, baka kumuha na ako ng separate video about sa room tour. Kung gusto nyo lang naman. Yan, gagawa ng separate video about the room tour na gagawin natin. So yun. Pero gagawin ko yan pag totoong okay na lahat, pag kompleto na, pag naayos na lahat, and yun. I will see you again to the next video. Bye guys! Do you really think